po guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po yung binibinta ko guys. Magbibinta ako ng banana araw-araw kasi para yun sa pamilya ko guys. Maliliit naman yung kita ko kasi wala naman yung hindi naman yung mga maraming ma-deliver ko araw-araw. Maliliit lang yun kasi gagawa ako ng compost na Bisaya version, baka sakali may tumulong sa akin na magustuhan nyo akong mga Bisaya version. Ito po guys, yung may nag-request sa akin ng kumanta ako ng Tagalog po. Po may ginawa na po ako para sa inyo lahat na maka-support sa aking YouTube channel. Kaya pag uwi ko sa amin doon sa bahay, kakantahin ko tong kinumpos ko Tagalog kahit hindi ako marunong mag-Tagalog. Ginawa ko lahat, napasaya ko lang kayo ma'am sa ito na tinapos ng kumpos kahapon. Kinumpos ko yan Tagalog version, hindi na Bisaya kasi hindi na po kayo makaintindi sa aking kanta ginawa ng Bisaya kasi may nagawa akong Tagalog para sa inyo lahat sumuport sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat na support sa akong channel. Hanap lang ako gusto lang po akong gumawa ng isang kanta, baka may mga taong makagusto ng mga compost. Hindi naman makagusto ng boses ko saka mga lyrics saka yung mga ginawa kong kanta guys. Wala naman po akong tao nga tinatamaan kasi kanta lang yun gawa sa utok na mga pato-pato nga mga story. Malisod naman ang paggawa ng isang kanta guys kasi grade 2 lang naman ako hindi na mawala naman ako tinapos na pag-school kasi wala akong mama. Iniwan ako nung maliit pa ako, yung 7 months iniwan ako ng magulang ko kasi hanggang ngayon hindi ako binalikan. Nag-iisa lang ako. Ito yung kinumpos ko, yung itong papa at mama, yung sa in-upload ko yun ng mama at papa ko, yung Bisaya version. Ito yung compose ko yun para po sa mama ko at papa ko, at saka yung papa ko kasi patay na matagal lang namatay. Yung mama ko hindi pa, buhay pa siya hanggang ngayon kasi hindi lang niya ako binalikan. Baka nakalimutan lang po niya ako na nandito pa ako sa Cebu kasi nandyan ang nanay ko yung nakatira doon sa Mindoro, Manila kasi hindi naman siya nagpa-alam sa akin na saan siya. Sa kilo ma'am? Kuha na, gamay rin. Kana? Upat. Upat. Ito ang ano. Yan. 40 lang ma'am?
ulit ko nga sabihin sa iyo guys, yung request sa akin na pagawain ako ng kantang Tagalog para maintindihan niyo kanta ko. Okay po. Tapos na akong kinumpos yun kahapon. Pag uwi na ako sa amin ng bahay, kakantahin ko po yun para sa inyo lahat yan. Maintindihan niyo po kanta ko yung Tagalog version, hindi na po Bisaya kasi hindi niyo maintindihan niyo na kanta ko po kasi Bisaya ako. Kahit hindi ko marunong magsabi ng Tagalog, ginawa ko po lahat para sa inyo. Masasaya lang po kayo lahat sa aking mga compose. Magpasalamat ako ulit sa nang nag-support sa akong YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Hindi pa kayo nag-support, please go subscribe sa akong YouTube channel, like and share kung magustuhan niyo akong mga Bisaya version na compose. Ulitin ko po sa inyo, isa po akong tao na apel ka. Sama? Ako na video ya. Ano sa YouTube na? YouTube. Apel ka. Palit yung saging lang. Ha? Palit yung saging. Saging? Gapa oh. Gapa eh. Habis kain. Hatag na naman ako. Palitis sa itong imong bana dito eh. Rubiya sa nimo. Isang bana ba? Buwan ka kung bana to, mas malita. Palitis sa ito. Imong anak di ay palitan. Bagat kita pagkaon. Mga anak to, mas bulakay. Ayan na, reject na. Kinain ng ilaga. Kaon sa rin pagkaon eh. Oo, ng ilaga. Ilam na eh. Mani? Para sa'yo lang. Kuan naman na kanang kuan laing sige nga. Ano naman? Ay, magapon ako eh. Kuan sa ilalim ba. Nang makaisip ay nabislan ko ang problema. Hindi na lang ko gagawin sa pagmula. Wa man ka nangayo. Ay dire o katagaan di ka. Oh. Tagaan di ka nagpalayo man ka. Oh. Oh. Ako ray tindiro nga di ko dalo. Halinan ko eh. Dire o joy halin. Akin pang naalala. Say, sabaw ni mo gaon. Gaon say sabaw ni mo diha. Sabaw. Say sabaw ba? Sabaw. Malasugi. Lai pinirito. Pinirito lang, we. Oo, oo. Oo, nge.
Ayaw? Wag na. Wag na po. Sa'yo, di ko magagawa. Ako lang man ako'y patawarin mo. Sana. Plastic, agaw. Dakuan ni God unsa pilam ni? 35? Basta ikaw. Ako na rin. Kana wapa init pang kanaw lang ni tao. Hey guys, kain tayo guys. Kain ta guys. Itong ulam ko ay guys, kain ta guys. Yung ulam ko ng ito. Ikaw, nakay-supling. Nakay-supling. Sprite lang. Sprite lang. Dito lang po ako guys. Maaga.
sir. Thank you, thank you. Ah, Hmm. Ay mo pag-away ha. Ito yung buhay ng isang vendors guys. Kumakain ng habang nagtitinda. Po kumain sa ano. Standing position lang. Hirap naman. Ito ako mahiya sa inyo. Totoo naman po yung buhay ko. Tagal ko na po yung hanap ng nanay ko. Kasi hanggang ngayon, hindi pa kami nagkikita. Sino kaya tumulong sa akin na kita ko yung nanay ko. Nanay ko nakatira sa ano sa Mindoro, Manila. Yung Lalia Soliano ang po yung nanay ko nakakita kahit ako matanda na po ako. Gusto ko lang makita yung nanay ko kasi lumaki ako ng mayang nanay. Hindi ako iniwan ako yung mali. Living lang ko lang hanggang ngayon hindi ko nakikita ang nanay ko. Ano po yung gawin ko guys? Sino kaya na tumulong sa akin na nakita ko yung nanay ko yung katulad na anak Mindoro, Manila. Kasi ang tanda na ngayon ang buhay ko siya. Gusto ko lang makilala yung mga anak yung lahat ng mga anak niya.
daanan ko sa nanay ko. Iniwan na ako si Lynn lang bago lumabas galing sa tiyan niya.